guys, good morning. I am CJ and welcome back to another vlog. Kapoy. So today we're here at Banawa in Good Shepherd. So I think if you've been following me in this vlog, this is familiar because this is one of the common trails in Cebu, which is the Spartan Trail. However, this vlog isn't gonna be a Spartan Trail vlog. Well, partially Spartan Trail vlog. Wow, English lagi nito. Kapoy na ko tayo. So if you are looking for a Spartan Trail vlog, you can check out this video. Yeah. So this is day hike tips for beginners. But before that, don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. First tip sa inyo guys, always check the weather. Make sure nga ika-plan out ninyo kay ang weather is okay. Basta dili siya magbagyo, kana okay na siya. If ever magbatag o ulan, I think okay ra. Pero make sure nga prepared mo ana. And then the trail nga inyo ang atuan kay okay ra pod siya if ever mag-ulan. If ever gali kusog kayo ang kanang ulan previously, magbalik no. Palayo na lang mo ka ng mga trail nga daghag sa kanang naisa pa na tagko or na mga falls na tagko kay for sure baha na siya or kusog ang agas. I-check the weather yun kay lisod na delikado kontra ang nature, diba? Let's go, proceed. Alright, so singot na ko and nanami padulong sa ubos sa padulong sa Spartan Trail. So ang next na to nga tip kay no, make sure nga mag-research mo gamay sa inyong atuan nga bukid or trail, just to make sure nga kaya ninyo ang level of difficulty o kaya ninyo ang trail nga agian. I think daghan naman kaayo o kanang vlogs or videos about mga Cebu City trails nga importante ninyo mabawaan kay ayahan trail class, ang type niya, if moagi ba mo og river or mga kalasangan lang para maka-prepare mo sa inyohang self o maka-prepare mo sa inyohang sanina. For example, ang trail nga yung atuan kay naade ay need of river trekking, so meaning advisable nga mag sandals mo, mag trekking sandals mo or something nga water shoes or aqua shoes or waterproof boots para pod convenient ang inyong pag-hike. Know the trail that you're going into. Mas mabuti nang alam mo yung papasukin mo kaysa sa hindi mo alam, diba? Unless adventurous kay ka nga kanang willing ka mo take a risk of challenges gito o prepared ka for anything laban. Nabiyan ako. Pasensya lang daan guys kay di siya scripted nga vlog. Nag-outline na ko ani og mga tips pero wala jud ko kay bawod sa akong istoryaon. It's just based on my experience niya. Ikutasan pa ko kay nako sa trail nag-hike karon niya. Para lang gid sa vlog guys, mo na nga like and subscribe, share this video and tag this to your friends, especially if ganahan mo mag-hike sa Cebu City or somewhere around the Philippines or globe. Pack your bags, I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back, so come with me. Don't look back, I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand and you will see. We've got just one life, baby, so live it up, take it one day at a time. Hi! Welcome to our vlog! So akong next tip day is kato, if possible magdala mo og trail snacks and enough water sa inyong hike. Since kabaw naman mo from the first and the second tip sa inyong hike-an, so ma-estimate na nimo kung sa kadaghan na ang imuhang dadon nga tubig. 1 liter siguro or 2 liters. Gabi pa na 2 liters bugat tapos kaya na, pero unless gusto kay kamo inom og tubig no, if ever na yung mga tindahan kay drink kong soft drinks para pang energize, so okay naman sugar, you need sugar for hiking. Pwede po trail food guys like mga jellyfish, mga chocolates or mga energy bar. So depende nimo if ganahan ka magdadaraan na og magkaon-kaon. Yun sila ang hiking ko no kay makapaniwang ka exercise pero sa oray lang dili kay sige na magkaon og sima-sima diri sa you need energy and you need food for you to keep going. Ito ba ko English? Let's go! So kaning nga part guys kay steep descent na ni siya. So careful daan din kay sa dangog ni siya, especially if ang trail kay lapok or kanang basa. Style ani guys kay pwede nimo ipatakilid imuhang dakwan pa dili ka maligyas or kay para dali ra ka maka-control sa imuhang pag-brake if ever ma-slide ka.
Ayaw ma'am kay ana ra ba kung tiil ra ma'am. Lagi. Ni hawa na magmayo. Oh, dili ra kana oh. Saon pagkuan sir art. Nato pagdaog nadagan. Pero bitaw, pwede ra pa side step. Para sayon nimo makontrol ang imuhang lakaw. If ever ma-slide ka, makahunong mo daing ka easily. Tingnan. Follow na siya. Mana ikuan. Pina-traileran da yun. Oh! May buntag. Oh, may kong inumun. Hindi mo lagi inumun. Okay guys, so nanami sa part sa Spartan Trail nga river trekking, river or sapa trekking. Unya since kanang gikan magbagyo, so expected yun nga naagi tubig diri karon guys. So if summertime kay hubas ni siya, so pwede ra mo dili mabasa kay way tubig. Pero karon kay naagi siya tubig oh. Tugnaw. So here comes my next nga tape eh. You have to prepare in terms of clothing, so you have to wear proper attire and comfortable ka, mag-kiat, mag-stretching and appropriate for this kind of terrain. Pwede siguro mag-shorts mo or mag-waterproofing mo ayun na. And then dry fit nga shirt kaya if mag-cotton mo alimuot siya nya dugay makuga sa singot ninyo. And then shorts pod nga dapat dili siya maong, dapat stretchable siya kay para in case na amoy trail nginani nga kanang mo kinahanglan gid mo stretch ana stretching kay dili mo maglisod og kanang inat sa inyong kalawasan. So mas maayo if dili mo musuot og kanang mga flip-flops or kanang mga sandals nga danlog or chinilas kanang mga habayanas kay for sure mabugto gina diri guys. Better sandals nga pang hike or sapatos nga pang hike. If ever wala mo sapatos nga pang hike kay pwede siguro rubber shoes. Extra careful lang sa rubber shoes kay danlog po na siya. So that's my fourth tip. So muna ni siya nga part sa Spartan Trail nga dahil mo picture dire kay nindot siya og kanang backdrop guys, background. So ma'am kay first time niyo dire ma'am dapat lagi may picture dire ma'am. Mandatory na siya. Kaon sa. My next tip is just enjoy the nature, savor the moment. Okay, you know it's very relaxing, it's very peaceful here. Enjoy the company and no pressure. This is not a race and just take your time. Just be careful. Okay, basi magabitan niya mo. Yeah, we don't want that to happen. So yeah. Let's proceed. Hey guys, so nanami diri sa junction where pwede ta lahos sa kanang falls diri sa Spartan Trail. Pwede sa diri kang shortcut diri rapita at skip na nimo ang falls. Pero so since naman mi mga newbies or first timer diri sa Spartan, so amos lang i-ask niha if kanan sila matug falls, ganahan kuno sila matug falls. Just that medyo challenging lang ang trail ngadto sa my falls o sa falls dapit kay you need to climb. Let's see. Hello. Ano ni? Oh, magic. So na diri kani mo ni siyang falls dere kana. So good thing kina siya agas. If summertime guys kay wala ni siya agas. Actually pwede mo maligo dere if kinahanglan maligo. Dala mong extra t-shirt or extra nga sanina. So dili ako magkayo og mayo kaya ako lang ta magpakitaon sa waterfalls diri sa Spartan Trail. Let's go.
guys, kaya nag-energy ba? Inuka ba ito kaya guys? Sorry kayo ko kaya energy karon. Pero, my last tip for today is please observe or practice leave no trace. This is a worldwide cause. You can visit lnt.org. I can put the link on the description box below. Pinaka-basic nga principles kay tulo ka buhok, which is take nothing but pictures. Huy, babalain. Kill nothing but time. And leave nothing but footprints. Uy! Ma'am! Pulita ma'am! Bawal do! Bawal! Basura! Bawal! Sorry. I know daghan pa na siya, so you can check out the website for more information. And basically, it's just for us to help the environment. And dili siya dili siya maguba, and then dili mahugaw. Let's just help and be a responsible traveler guys. Kay if ato siyang panggaon na apatay masuruyan in the future, kay dito panggaon maguba siya, so wala natin malaaga next in the future, di ba? Okay, let's go. So guys, na-update dito sa Spartan Trail na ni footpath guys. Nahagdan na. Kuya, wag na ani gud. Bago rin niyo, awar ko na puti pang siminto. Kuya, wag na ani gud. Nakakaloka. Yay! Abot na mi mana ang Spartan Trail. Yay! Congratulations! Sumana ang Spartan Trail. So that's it for today guys. I hope nga naka-learn mo sa akong video today, and I hope nga nalingaw mo sa video with kaning nilang ma'am nga kuan first time sa Spartan. I hope naka-learn siya like something sa ilahang pag-climb karon. So I hope you guys enjoy this video and hope to see you in the next video. Thank you. Kala ko gusto nyo kay ikapoy na ko, igutom na ko guys. And don't forget to hit like and subscribe. Please be a responsible traveler. Leave no trace. Take nothing but pictures. Kill nothing but time. Leave nothing nga tulong ko kay huli ko. And share peace and love. Bye.